Hi! Kamusta ka na? Nga Cebu ka lang haw. Naidlaw mo ko simo ba? Dugay ta nakawala makita. Yan. Yan po ang ituturo ko ngayon sa inyo, yung basic na Ilonggo language or basic Ilonggo speaking, no? Online class muna tayo kasi pandemic eh. Online class, yes. Kasi yung mga teacher natin ngayon doon na sa internet na kaklase. Ngayon, sa mga Tagalog natin dyan na mga kapatid, yung mga Buholano, Bicolano, Bisaya, Ilocano, Waray, or ano pa dyan, mga mahal nating mga kapatid dyan na mga Pinoy. Magtuturo po ako ngayon ng basic na Ilonggo. Yung basic lang, kahit pupunta kayo dito sa Bacolod, or pupunta kayo sa Coronadal, or pupunta kayo sa Iloilo, may idea kayo kung ano yung mga bagay-bagay na makikita ninyo. Greetings or pagbati sa kapwa nating mga Pinoy or kapatid natin, kamag-anak natin. Kahit yung pagbati na lang ng salitang Ilonggo, may nalalaman kayo. Okay, wala nang paligoy-ligoy pa. Umpisahan na natin. Pero bago po ninyo ipagpatuloy yung video na to, please click yung subscribe button dyan para ma-notify kayo sa bawat sa kada video ko. Ito ngayon tutorial to eh. Online class kumbaga. I'm your teacher, Melvin Boss Vic. Hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Simulan natin yung pagbati or greetings. Yung pagbati kasi sa Bisaya, yung nararamdaman nila yan. Yung may sakit ka ba? Ano unsay gibati nimo? In Tagalog, ano bang nararamdaman mo? Pero ang sa Ilonggo, yung pagbati is pagtamyaw. Okay? Pagbati in Tagalog, in Ilonggo, pagtamyaw. Umpisa natin sa magandang araw. Okay? Yung magandang araw sa Ilonggo is maayong adlaw or mayong adlaw. Okay? Yung Ilonggo kasi hindi yan lingwahe or language. Kami yan, mga tao yan. Mga tao. Yung Hiligay nun, yan yung language namin. Ilonggo is tao, Hiligay nun is language or ano pa tawag diyan? Wika, okay? Kami yung mga Ilonggo, pero yung Hiligay nun, yun talaga yung aming dialect. Okay, yan yung aming mga salita. Maayong adlaw. Magandang araw. Okay? Naumpisa na natin ha. Magandang araw in Tagalog. In Ilonggo, maayong adlaw or mayong adlaw. Okay? Magandang umaga. In Ilonggo, maayong aga. Hindi aga mulak ha. Magandang umaga in Tagalog, maayong aga sa Ilonggo or Hiligay nun. Okay? Magandang tanghali. In Tagalog, magandang tanghali. Sa Ilonggo, maayong udto or mayong udto. Klaro? Magandang tanghali, maayong udto. Okay? Uunahin ko yung Tagalog tsaka Ilonggo or Hiligay nun. Okay? Sa magandang tanghali, maayong udto sa Ilonggo. Paano pag magandang hapon? Magandang hapon sa Tagalog. In Ilonggo, maayong hapon or mayong hapon. Maayong or mayong, kasing ano lang yun, shortcut yung mayong eh. Yan kasi yung nasasanay na kasi yung mga Hiligay nun or Ilonggo na maayong hapon. Okay? Kasi yung maayo, Bisaya yan eh. Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon kaninyo. Pero yung original is mayong hapon sa Ilonggo or Hiligay nun. Okay? Mayong hapon, magandang hapon, maayong hapon in Ilonggo. Paano pag magandang gabi? Okay? Magandang gabi sa Ilonggo or Hiligay nun is maayong gabi or mayong gabi. Okay? Yan yung simple greetings or basic
basic na greetings sa mga Ilonggo. Magandang umaga po sa inyo. Maayong aga lang da. Magandang tanghali po sa inyo. Maayong udto lang sa imo. Magandang hapon sa iyo. Maayong hapon sa imo. Uy, magandang gabi. Maayong gabi. Yan, simple lang. At saka yung bigas. Bigas in Tagalog, bugas in Ilonggo or Hiligaynon. Tubig sa Ilonggo, pwede ring tubig, pero yung nasanayan na is tubig. Pakikuha nga ng tubig. In Ilonggo, pwede mo makuha ang tubig. Oh. Ang palay. Yan. Yung palay sa Tagalog, in Ilonggo is humay. No? Palay, humay. Kanal, kalug. Tanim. Tanim sa Tagalog, in Ilonggo is tanom. Bulaklak. Sa Ilonggo is bulak. Yung bulak kasi Tagalog is kuton, di ba? Bulaklak, bulak. Ulap. Yan, ulap. Sa Ilonggo is panganod. Yan yung mga simple lang. Paano pag pumunta ka ng Iloilo, tsaka Bacolod or Coronadal? Sumakay ka ng barko at saka dumating ka na, no? Nandyan ka na sa port or terminal or airport, no? Ano ba ang dapat gamitin mo na salita yung magtatanong ka? Di ba yung mga Ilonggo na? Ito yung basic lang. Kuya, pwede po bang magtanong? In Ilonggo, Manong, pwede ka pamangkot? Okay? Again, ulitin ko. Kuya, pwede po bang magtanong? In Ilonggo, Manong, pwede ka pamangkot? Saan po yung lugar na ganito? In Ilonggo, sa diin bala ang lugar nga iniho, diin ni dapit. Yan yung mga basic. Marami po kayong matutunan ng Hiligaynon na speaking or language pag sinubscribe nyo ito. Susunod, ma-notify kayo sa part 2 natin. Kasi yung ituturo ko ngayon, yung mga basic lang, yung patanong or magtatanong ka, yung pag-greetings, pagbati, at saka yung makikita mo sa mga paligid. Yan yung itinuro ko sa inyo. Sa susunod, yung mga medyo malalim-lalim na ng Hiligaynon. At least may idea kayo kung ano yung mga greetings, no? Ambot in Tagalog, ewan ko. In Ilonggo, ambot. Wala ko kabalo. Ewan ko, ambot, wala ko kabalo. Yan. Sa loob ng bahay, no? Gamit ng makikita natin sa loob ng bahay. Umpisa natin sa kusina. Yung kaldero sa Ilonggo is kaldero din. Ang pinggan is pinggan din. Kutsara, tinidor. Yan. Yung lamesa, yan, magkaiba na yan. Yung misa sa Ilonggo is misa ng simbahan. May misa sa simbahan. Pero sa Tagalog, misa as in table. Yung misa sa Ilonggo is lamisa. Yan. Correct. At saka yung upuan, ang upuan naman sa Ilonggo or Hiligaynon is pulungkuan. Pungko ka. Umupo ka. Okay? Kumot. Ano sa Ilonggo yung kumot? Kumot, habol. Okay? Yung kumot sa Hiligaynon is habol. Yung unan is ulunan. Okay? Pakikuha na nga ng unan sa kwarto ko.
In Ilonggo, kuha abi palihog ang akon nga ulunan sa kwarto. Pakilaba yung kumot ko. Okay? In Ilonggo, pwede mo malabhan ang akon nga habol. Yan, mga basic. Okay? Meron akong listahan na kunti lang. Ito. Yung pagbati, no? Tamyaw. Bati, tamyaw. Yun yung sa Tagalog, bati. Sa Ilonggo, tamyaw. Balay. Yung bahay ninyo. Bahay sa Tagalog. In Ilonggo, balay. Yan. Yung maliit na bahay. Bahay kubo. Yung bahay kubo sa Ilonggo is payag. Nakarinig ba kayo ng kanta ng Dandansoy? Pauli ako sa payaw. Yan, mga Ilonggo yan. Yung bahay kubo sa Tagalog is payag sa Ilonggo. Yung ito, damit. No? Lesson natin ngayon is yung makikita natin sa ating paligid. Yung paligid sa Ilonggo is palibot. Paligid. Palibot. No? Ang paligid kasi sa amin sa Ilonggo, magaganyan ka, roll ba? Roll. Paligid. Tawag dito. Mag-roll ka. Paligid. Okay? Yung pantalon naman, jeans, kumbaga. Yung pantalon is, sa Ilonggo naman, dilargo. Okay? Lihok ko kuha sang dilargo sa kwarto. In Tagalog, pakikuha nga ng pantalon ko sa loob ng kwarto. Okay? Klaro, no? Yung sahig. Yung tinatapakan natin. Sahig. Ang Ilonggo ng sahig or Hiligaynon is salug. Pakipunas nga yung sahig natin. In Ilonggo, pwede mo matrapuhan ang aton nga salog. Yung punas sa Ilonggo is trapo. Okay? Trapo. Ewan ko. Ambot. Di ba kanina? Halimbawa, iniwanan kanya. Ano ba yung iwan? Ginbayaan. Bayaan ta ka. Iniwanan kanya, ginbayaan niya ka. Iniwanan ka niya dahil hindi ka na niya mahal. O hugot, di ba? Iniwanan ka na niya dahil hindi ka na mahal. In Tagalog, in Ilonggo, ginbayaan ka na niya tungod kay hindi ka na niya palangga. Speaking of palangga, ang palangga in Tagalog is mahal. Love. Palangga ta ka. Mahal kita. I love you. Di ba? Okay? Taga-diin ka. In Tagalog, taga saan ka? Okay. Pag dito naman tayo sa mga ang doon sa Tagalog, in Hiligaynon, dito. Ang dire, dito. Doon, dito. In Tagalog, dito, dire. Ilonggo, dito, dire. Okay, class? Klaro ba? Sa part 2 na lang. So, pwede kayo mag-request. Mag-iwan na kayo ng comment dyan. I-like nyo, i-share nyo. At itatopic natin yan susunod yung mga gusto nyong malaman na Ilonggo. Thank you po. Salamat po sa inyo sa pag-nood ng video ko, yung basic na Ilonggo. Sa susunod na video, ituturo ko po sa inyo yung medyo malalim na Ilonggo. Bye!